Para po sa video na ito ay gagawa tayo ng masarap na ube leche flan na hindi kailangan ng steamer at ng oven. Gagawa muna po tayo ngayon ng arnibal or syrup. Gagamit ako ng 1 cup ng white sugar. So tutunawin muna natin ito at kung gusto niyo po na medyo dark ang inyong arnibal ay medyo sunugin niyo po ito. And then, pag ganito na nga ay maglalagay ako dito ng 1/2 cup ng tubig. So, hayaan ko lang po ito na matunaw siya. Pero, huwag nyo po itong hahaluin ng kahit ano. So, iswirl nyo lang po ito ng ganito. So, pakuliin nyo lang po ito hanggang sa ma-achieve nyo po ang tamang lapot or consistency ng ating arnibal na kagaya po nito. Okay, next step, ilalagay na po natin ito sa ating mga llanera. So, pansin nyo po na meron pa pong naiwan na mga asukal dyan sa ilalim kasi nga po hindi ko nga po siya hinalo. So, ilalagay po natin ito dito lahat pero dapat po pantay-pantay lang yung dami. Nakaya niya na scattered yung ating mga llaneras. So, ayan, ganito lang po ang gagawin natin. So, set aside muna po natin ito. Medyo patigasin natin ng bahagya. Gagawa naman po tayo ngayon ng leche flan mixture. Gagamit ako dito ng 4 na piraso ng buong itlog, isang lata ng 370 ml evaporated milk, and then isang lata rin ng malaking condensed milk. And then 2 teaspoon ng vanilla extract. So, haluin lang natin ito hanggang sa mag-incorporate lahat ng ating sangkap. Dahan-dahan lang po sa paghahalo para hindi po mag-produce ng maraming bubbles. And then, kapag nahalo na nga po ay sasalain po natin ito para magkaroon tayo ng smooth na leche flan. And then, set aside muna po natin ito at gagawa naman po tayo ngayon ng gelatin mixture. Maglalagay lang ako sa ating pot ng 4 cups ng water. At dito ko po tutunawin ang isang sachet ng unflavored yellow color gelatin. At maglalagay din po ako dito ng 1/2 cup ng white sugar. Hahaluin ko lang po ito bago ko po isalang sa apoy. And then kapag nahalo na nga, isalang na natin ito sa apoy. At continuous lang po ang paghahalo nito hanggang sa ito ay kumulo. At kapag kumukulo na nga ay ilalagay na natin yung ating leche flan mixture. So, ganun pa rin po, tuloy-tuloy pa rin po ang paghahalo nito. Sa low to medium heat lang po. And then, kapag kumukulo na nga ay, hanguin na natin at ilagay na po natin sa ating mga llanera. Huwag po nating masyadong pupunuin yung ating mga llanera kasi nga po ay ipapatong pa natin dito yung pinaka-base natin na ube halaya. And then, antayin lang po natin ito na tumigas siya bago po natin ipapatong yung ating ube halaya. So, meron po ako ditong kalahating kilo ng ube halaya na nabili ko po sa palengke. So, ang gagawin ko po dito ay imo-mold ko po siya dito sa ating llanera. Kung ano po yung size ng leche flan llanera na ginamit nyo, ay ganito rin po ang size na gagamitin natin sa ating ube halaya. So, imo-mold ko lang po siya ng ganito para mamaya ipapatong ko na lang siya at hindi tayo mahirapan. Okay? Kasi medyo malagkit nga po siya. And then, ipapatong na po natin ito sa ating leche flan. So, ayan. So, madali lang gawin. And then, ayus-ayusin nyo na lang po ng ganito. And then, para po sa ating kalahating kilo ng ube halaya ay nakagawa lang po ako ng 3. Yung iba po, walang ube halaya na nilagay ko. Leche flan lang. And then, para po sa pangnegosyo nyo po na gagawin, ay ilagay nyo lang po siya sa ganitong lalagyan. And then, para sa handaan naman, sa bahay, so ilalagay ko po siya dito. Oops, kaya nga lang po pala ay dark po yung ating nilagyan. So, hindi po visible yung ube. So, ilalagay natin siya dito sa white. Ayan, kitang-kita nga. So, ayan po guys, ito na po yung ating ube leche flan. So, swak na swak po itong pangnegosyo ngayong Pasko. At syempre naman po ay swak na swak itong panghanda ngayong Noche Buena at Medianoche. Madali lang po itong gawin dahil hindi nyo na po kailangang mag-steam or mag-bake neto. Salamat po. Sana nagustuhan nyo po ang video na to. Thank you for watching. Bye!